안녕 안녕 Call me maybe you I'll show you my love. Annyeong! So ngayon, andito tayo sa mall. Yay! At for sure, isa ka rin sa na-curious kaya pinapanood mo itong video ko, ano? Alam naman nating lahat na isa sa pinakasikat na couple ang Kong TV and B Cortez. Si hi mga babies! Oh, tas ang kamay nang di pa kilala yan. Naku. Sila lang naman yung couple vlogger na grabe magpa-inspired ng tao ngayon. Actually, isa ako dun sa talaga namang humanga sa couple na to. Lalo na si Ate V. Cortez. Imagine, nakabili ng bahay at pinagawa niya pa yun ng bonggang-bongga talaga. Tapos, may mga negosyo pa siya na talagang patok na patok talaga sa masa. Diba, imagine? Kaya mas sobra akong humahanga talaga, lalo nung mapanood ko yung house tour niya. Ay, syala, napawow talaga ako. Alam mo, isa sa dream ko yung makabili ako ng ref. Kasi wala kaming ref, kaya sabi ko talaga sa sarili ko, makakabili ako nito, promise. Kaya naman, makita ko yung refrigerator niya, Ate B, talaga na-curious talaga ako magkano halaga ng ganong ref. Kaya, alam nyo, samahan nyo akong alam yung presyo nito. Sabay-sabay tayong masyak kasi feeling ko talaga sobrang mahal nito. Tara! Great day, shoppers. A Ano friendly din yung sa reminder kwarto? to wear your face mask. Mga ano ko niyan, sinig. Grabe oh. Yun yung rip. Yun yung pinakatok. Dati pala yung presyo ng mga ganitong ref, no? Ay, oo nga. Kaya pala sabi ni Jajay, ref ang pinakamahal na nabili niya sa bahay niya. Ganda naman kasi, oh. Diba? Diyan nga. Yung kay B, meron ano, sa ice. Ito. Yan o. Ay, mas panglukasan. Guys, confirm. Grabe, sobrang mahal. Tignan nyo yan, almost 150k. Rep pa lang yun. Ito, yun yung knock. Pero nakatin to eh. Oh. Ay naman. Napoy. Kakaroon din tayo yan. Ay, tao po. Grabe, timpa yaman talaga ate mo, B. My God. Ang mahal nung ref. Kakasya mo yun, diba? Pero kung kukuha ng ref, mga ganito okay na sa akin. Kahit naman ako, kahit may maliit lang. Tignan to sa kuryente. Kaso, nagtatangkat pa sa akin. Ako talaga simpleng rep lang, okay na ako eh. Pero syempre, iba pa rin magkaroon ka talaga ng ganong klaseng rep. Iba ka, TV. Okay, oh. May bahay. Kita nyo yung mga presyong yan? Grabe. Nasa ilalim yung ano. Freezer. Ay, kailan kaya ako makakabili ng rep? Magkaganyan, oh. Wow. Ito yung mga, ay, pang ano to eh. No? Mga drinks, no? Ano yan? Wine yan eh. Gusto ko yung normal na lang. Wine cooler ito eh. Wala na atang ganun eh. Ito mahal to eh.
Ay, pwede. 14. Ito naman kasi talaga freezer 14, na. oh. Tapos to 12. Freezer na kasi ito siya. Ano? Grabe talaga mga rep. Ano naman 11 pesos. Pero biruin mo, tinan mo yung presyo ng rep. Tapos yung presyo ng cellphone na ano. Diba? Makakabili ka na ng appliances. Hindi mo 33K. Ano yung dating ano ko? Yung cellphone na ano. Makakabili ka na ng rep. Ito maganda rin ano? Gando. Ayun, lower up. Pag bibili ka ng appliances, piliin mo yung mga ganyan no, para makita mo kung gaano kalakas ang konsumo. Talaga. Ito, ano to? Grabe naman to. Tignan mo ano, 6 months niya. 2.6 lang. 6 months, may ref ka na maganda. Yan ang buto na. Parang pwede ka na magtago sa rep na. Ay. Titira na ako sa loob ng rep. Naiinitan ko. Grabe. Parang cabinet na eh. Ako lang may credit card. Binuha ko na yun sa doon. Ayun na yun yung gusto ko yun sa iPhone. Sabi ni Kuya, mag-canvas na eh. Ayun na yung ganyan. Nakikita, ang layo. Kita mo yung presyo. Tingnan mo yung presyo. May ano, may 3.4, 3-4? 3.6 brand, 5 days. Cash? Loan lang ata yun. I don't payment online. Kasi yung price. Alam mo power. Yung matipid. 137. Yung ganito po, ilan po? Hindi alam ko yung ay, hindi sa inverter. Pag sa inverter, Anong call-in din po? opo. Kahit ano po, na inverter. Opo na. Yan, dyan mong banda hindi po. Ay, hindi po na-inverter. Ito. Magkano ba usually price ng inverter? Sa 30 pa. 30K pataas. Ito yung tipid sa kuryente. Oh, tipid na siya. Yan lang, 21. American home. Ito na, ganda. Teka. So, ayun guys. Ayan. Dito ko nagagawin ng outro ko. At nakauwi na kami sa bahay. At safe na. Pero ayan, bagong ligo na tayo. So, huwag na nang nakalimutan na every time lalabas tayo, uwi na sa bahay, dapat maligo tayo para tanggal yung mga virus na pwedeng ikit sa atin. So yun guys, dito ko natatapusin to. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell button para updated kayo sa mga susunod natin video. Bye!